Welcome to Davao Region Connect. In support of the comprehensive region-led learning continuity plan, I teach integrating technology, academic community, and the household, ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad, this is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Magandang hapon, DepEd ALS kapamilya! ALS afternoon once again. We shall continue the online showcasing of the different lesson series through various modalities of the alternative learning system. And for this afternoon, we shall be using the presentation and viewing the presentation of the Division of Panabo City. To give us the brief overview and introduction, please help me welcome the Division ALS focal person, Mr. Jaime Carlong. Sir Jaime. Yes, Ma'am Maricel, good afternoon. Good afternoon, fellow Sir ALS Jaime. implementers throughout Okay, the sir. world. Okay, we would like to invite everyone to watch our video clips. Even at this time of pandemic, we are ready to face the challenge. We are proud to present to you our modalities, programs, and activities, as well as our best practices. For and in behalf of our division leaders, we are proud to present Basta Panabo, Panalo. Roll BTR.
Till you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to more than the seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. ALS Afternoon, Region 11, ALS Afternoon, Panabuans. To our Regional Director, Dr. Evelyn Arquita-Vero, CESO4. To our Assistant Regional Director, Dr. Maria Inez C. Asuncion, CESO4. To our Regional CLMD, Dr. Janet G. Vinoso, CESE. The regional supervisors, most especially to our regional outspoken person, Dr. Maricel S. Langahit, and of course, to our schools division superintendent, Dr. Renante A. Solitario, CESE6, to our assistant schools division superintendent, Dr. VPK L. Rifamontes, CESE, to our CID Chief, Sir Januario E. Yamota, to our SJOD Chief, Dr. Eileen B. Ananuevo, to our Division Outspoken Person, Education Program Supervisor, Sir Jaime C. Carlon, to our all partners and stakeholders, to all schools division superintendents and assistant schools division superintendents, to all ALS implementers of Region 11, once again, ALS Afternoon to all of you. The Department of Education Alternative Learning System of Panabo City, spearheaded by our Education Program Supervisor, Sir Jaime C. Cardon, all our ALS implementers, debit officials, and our partners and stakeholders worked hand in hand to deliver the quality basic education to all our learners despite the crisis at hand. As we all know, the said new normal is not at all new normal to the alternative learning system. Like in Panabo City, we already have the e-learning or e-eskwela, and modular learning intervention has long been practiced. However, there are doors of learning opportunities has been opened during this pandemic. We have explored several learning modalities such as range-based instruction program and online learning sessions. Looking back,
alternative learning system has long been adopting the flexible learning intervention, and learning is not just limited to the four corners of the classroom or the learning centers. However, coronavirus has totally changed the conventional face-to-face learning intervention in just a snap of a finger. Hard at seeing, yet no one can beat a determined and united flock like us because Region 11 Alternative Learning System has truly been blessed with a very supportive and very dynamic ALS regional focal person, our mother, Dr. Maricel is Langahin. Ma'am Sel, in behalf of ALS Panabo City, thank you so much for all the efforts. Your labor is not in vain. God has truly rewarded all your unselfish efforts 1,000-fold. And now, sa walay aglangan, daton po kamo sa ALS Panabo City. Hope you will enjoy watching. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang araw sa ating lahat, sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Ako po ang lingkod, ang Schools Division Superintendent ng Panabo City, at nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtitiwala sa Department of Education, Division ng Panabo City, lalo na sa lahat ng mga magulang na kung saan inihagi nila sa Department of Education ang kanilang mga anak sa pamagitan ng pagpapalista, pagpapa-enroll sa kanila. Ngayong October 5 na po ang ating opening of classes, and I'm glad that you have trusted us to continue learning of your children. Talagang inaasahan natin na handang isip tayo para sa bukas. No? Handang isip, handa bukas. Also, I would like to give this opportunity thanks to our partners, especially our stakeholders, the local government unit of Panabo, headed by our Honorable Mayor Jose Relampagos, all stakeholders sa lahat ng mga kaguruan, mga punong guro at mga lideres dito sa Schools Division ng Panabo City. Lubos din ang aking pagpapasalamat lalo na sa ating mga teachers in the different community learning centers under the alternative learning system na kung saan kayo rin ay makikiisa sa pagbubukas ng klase ngayong Oktobre 5. Inaasahan natin na lahat ng mga out-of-school youth din ay makikiisa sa ating mga programa, sa ating paghahanda, base doon sa ating Basic Education Learning Continuity Plan na kung saan hindi natin inaasahan na magkakaroon ng face-to-face dahil sa pandemya. Pero tayo dito sa Kagawaran ng Edukasyon sa Panabo City, inihanda namin ang lahat ng mga modalities na kung saan matuto pa rin kayo kahit kayo ay nasa bahay lang. Meron tayong modular distance learning program, online learning, radio-based instruction or TV-based instruction, and other forms of modalities that will not allow children to go to school and conduct face-to-face online or face-to-face classes. But then, I'm very much eager and we are so very much welcoming all students despite this pandemic with our preparation, especially the modular instruction na maibibigay namin ang lahat ng mga kinakailangang modules na kung saan matututo pa rin ang ating mga kabataan. Kung online naman ang pag-uusapan, naghanda na rin ang ating mga teachers para sa mga work week plan, no, para sa online class. So, inaasahan natin na ngayong October 5 ay isang napakagandang araw sa atin sa Kagawaran ng Edukasyon sapagkat yun ang simula ng ating opening of classes. And I would like to give thanks to all of you, especially to all the parents. Again, thank you so much sa pagtitiwala ninyo sa DepEd. At sa mga stakeholders, maraming salamat din sa suporta. Aasahan natin na simula October 5 hanggang Hunyo 2021,
ibibigay namin ang galing, lalo na sa ating mga kaguruan, para sa kalidad ng edukasyon. Sapagkat ako'y naniniwala na dito sa Panabo, karapat-dapat lamang na ibigay natin ang serbisyong panabuhan di kalidad at maasahan dahil prioridad namin ang kinabukasan ng inyong mga kabataan. Sa ating lahat, maraming salamat, magandang araw. Good morning. Panabo City Division is ready for the opening of classes on October 5. Particularly, the Department of Education, especially the alternative learning system, is really preparing for the different modalities. In terms of preparation, materials, and execution, ALS IMs are always ready. Whenever the formal classes start on October 5, the ALS is ever ready. They are now preparing to distribute the materials. They are now reading for the execution of the different modalities. Like Singaton Elementary School and Singaton High School, they are having now the radio-based instruction. They are now they are now test broadcasting the RBI of the different learners that we have in our division. So good luck to all of us, DepEd Panabo City, particularly the ALS section. Good luck to your new normal learning delivery. In behalf of the Curriculum Implementation Division, I would like to express my thanks to our local government, headed by Honorable Mayor Jory Lampagos, the Vice Mayor, John Rigabina, and to the Council, to our Schools Division Superintendent, Dr. Inanti Solitario, and our Assistant Schools Division Superintendent, PBB Ripamonte, to our Supervisor in charge of the ALS, Sir Jaime Carlom, to our EPSA, Ma'am Joy Magno, and Rosbit Candilasa. Thank you so much for your hard work and your active participation in this endeavor in preparing our arts learners for this new normal. Thank you and good afternoon to all of us. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good afternoon. Actually, I'm Mayor of Panabo, Jose Lampagos. Actually, ako po pasalamat sa tuwa Department of Education nung nagamugna ug alternative sa learning, no? Para natong mga igsoon nga wala gyud makahuman sa ilahang pag-eskwela. Karon dunay programa atong gobyerno nga sayon, no? Sayon nga para makahuman sa pag-eskwela. Wala yun, no? May kaway ang ato ang taga-Panabo kay very kuhan po ng ato ang mga in charge ato ang ALS. Kuhan po sila very aggressive, no? Para to ikuhan yun ang ato walang makahuman kaya actually ang yun edukasyon na to mo the best weapon na to less the poverty, no? Kung makahuman tayo pag-eskwela. Kung wala magkakaumang pag-eskwela, no? Ang ato ang panginabuhi isod. Kaya bugat ang ato ang trabaho. Kung kita makahuman sa itong pag-eskwela, medyo ayahay atong pag-eskwela, atong panginabuhi. Wala nga itong gobyerno, wala magpabaya, no? Wala magpabaya. Doon naging programa na gihawog sa itong mga igsoon nga wala kauman. Gani ang atong siyudad sa Panabo, kasuporta, no? Always support whatever a problem of the ALS regarding sa ato ang mga schools, kung sa mga panginahanlan sa atong mga nagdala sa atong ALS sa Panabo. Kaya ang amahan ninyo sa siyudad, andang yun support, no? Encourage po na ako ang mga ALS teachers nga ako ang yun, no? I-teach yun nilang isakto kung maayo ang ilahang mga estudyante para dili yung maulawan, no? During time na mag-college time na sila. Kaya ang atong kung kita yung magtudlo, kung dili maayo atong produkto, dili na itong maayo pagka-teach, na pag-ato nila, pag-set na nila as college at student,
Isang kita mismo nga mga teacher sa ALS medyo maulawan no na akong i-encourage sa mga ALS teachers nga itis umayo no na wag yun no very strict no to how to learn no nga to ang mga kuan nga to mga estudyante mo na nga ako mga katungol na kauman ako mga hawagon ng isip naman sa syudad nga magpa-enroll ta sa ALS no nya aron nakita na matas pandemic wala man tagid no dili ta ka face to face o lecture no sa ato ang mga estudyante kung unsay mga pamagi sa atong mga ALS teachers o atong nagdumala magpalot ta kay naman ta sa COVID pandemic time mga ako na ako perminti no sa ato ang programa ako pud no nagakuan no ang mga ALS teachers yun ako nakita no sa actually ako barangay captain ko sa barangay Salvacion before ko na sa set as Miro Panambo. Ako din ang nasinate no na ako yung na-witness no na-witness na ko ang mga daycare teachers nga ang ilang salary is susbiri. Gamay kayo dili supesit yun sa ilahang kuan sa ilahang pamilya no kay halos igora pamiliti mo nga pag na-set ko as Miro mo ginay ako giuna no giuna na ko pagtanaw ang ilang sweldo kay dili ko dili sufficient sa ilahang ano dili ko compensate sa ilahang pagtrabaho importante nga ako yun nakuan yun naningkamot yun ko ma-increasean yun ako ang mga maestro karon sila na-approve naman ng ordinansa ang ilang salary nag-increase nang akong siguro another another years magngita na po kung pamagi magtanaw na po ko sa budget sa sila sa Panabo kung na po kung sufficient na pong funds nga po intended for the increase of the teachers of ALS siyempre mag-locate na po kung dili ko magmakuli gusto na po ang matits nila ang mga katuwala pa kahuman niya para mahapsay ito ang Panabo very one na gina percentage sa poverty mga kwakunos, mga teachers sa ALS manikamot, kaya ang inyong pong amahan manikamot kung increase ninyo para ang inyong pong kinabuhi na po'y asenso. Siguro dalang salamat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Mayong adlaw sa tanan, no? On behalf of the local government unit of Panabo City, as chairman on the Committee on Education, Culture, and Scouting, I would like to extend my sincerest thanks and, of course, congratulations to the Panabo City Division family, particularly on the implementation of the ALS program. Of course, atong mga instructional managers for doing your job, no? For doing a great job sa pagpaabot nato sa edukasyon nganha sa atong mga kaigsuunan. No? Napaabot nato tong the right to free basic education, pinaagi sa inyo mga instrumento nga nag-adto gyud sa mga far-flung barangay, sa atong mga purok, sityo, uban pa, para lang yun ihatod ang mga naguna o katakang edukasyon ng kinahanglan sa atong mga kabataan. Sa side sa atong local government unit, tubos sa liderato sa atong mayor, sa tuig 2020, nag-allocate man kita ng 5,326,200 to be exact, na gikan sa ato ang general fund, which includes ang paggamit niini para sa atong mga salaries and wages, trainings, office supplies in relation sa implementation sa atong ALS program. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Nagpatuman na og total lockdown ang syudad sa Panabo. Halos wala nang makikitang sasakyan at mga tao sa ikalawang araw ng pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine sa Panabo City. Kami ngayon yung mga frontliners, gisagubang yun mo ang ulan ug init para lang yun nga maproteksyonan ang atong siyudad sa Panabo ug ang Davao del Norte. As always, I give my sincerest gratitude to all those who are fighting in the front lines, doctors, nurses, allied, police, soldiers, civil servants, and everyone performing essential services in the private sector. I assure you that your efforts will be rewarded. Your heroism will not be forgotten. Panginoon, hindi po namin alam kung ano ang mangyayari bukas. Sa mga darating na araw, sa mga darating na linggo, sa mga darating na buwan, hindi po rin namin alam kung kailan matatapos itong pagsubok na ito. Iisa lang po ang aming hinihiling. Na sa gitna ng krisis na ito, kayo po sana ay manatiling aming amang tagapagbigay at tagapagligtas. Amen. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Nak! Gising na! May online class ka pa. Anong oras na ba? Oo, Nay! Gagayat na! Alas 7 na pala, sikat ng araw nandiyan na. Inaan ng sarili sa panibagong umaga. Sabay mo sa lapagantay. Oh, kain ka muna, anak. Ako'y talagang excited na. Auto-click agad sa link at ready for login na. Ayan! Connecting na! Good morning, sir! Di akalain kahit ganito ang sitwasyon natin sa pandemyang ito. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Magpapatalo sa lahat kung may solusyon na nakaangat. Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Bubuhayin ang bukas, problema'y lilipas. Kinabukas ay itaas, handang isipan ng bukas. Ma, paano yan? Isa niyo yung laptop natin. Anong gagamitin ni Bunso? Okay lang yan, nakausap ko ng teacher niya, magmo-module na lang daw siya. Pwede niya pa rin pagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ay, salamat! Buti nilang at may pang pagpipilian. Ito ang araw-araw ng mga manibagong gawain.
Bilang mga estudyante, kailangan naming intindihin. Oh! Nawawala ang internet! Sir, present po! O sige na, galingan mo dyan ha. Tutulungan ko mga kapatid mo sagutan mga modules. Buksan ang isipan, mabibigo pero hindi susuko. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Magpapatalo ka sa lahat kung may solusyon na nakaangat. Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Bubuhayin ang bukas, problema'y lilipas, kinabukas ay itaas. Handang isip, handang bukas. Kinatatakutan na bata't matanda. Kahit anong profesyon mo pa, sa malawang mag-isip laging handa. Stay at home, work from home is your normal. Wash your hands, sanitize para safe ka. Alam kong maraming diskarte ang mga Pinoy, di magpapahuligan pa ba? Maragal magaling at determinado. Hindi susuko makamit ang tayo. Ano pa iyong estado sa buhay ay mananalo? Estudyante Pinoy ka, makakayanan na ito. Buksan ang isipan, mabibigo pero hindi susuko. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Oh, anak! Kumusta? Anong resulta? Kamay, sakit! Yes, Nay! Pasado ako! Magpapatalo sa lahat kung may solusyon na nakaangat. Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Halina at sumabay. Sisikatin ang araw, problema'y lilipas, kinabukas ay itaas. Edukasyon sa Pilipinas, handang isip, handang bukas. Handang bukas para sa kaunlaran, handa tayo para bukas. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Amidst the global crisis that we are facing today, the Department of Education Schools Division of Panabo City, spearheaded by our Schools Division Superintendent, Dr. Reynante A. Solitario, CESU 6, exhausted all its efforts in the preparation for the opening of classes for the school year 2020 to 2021. Ang ato ang Panabo City Division in terms ato ang paghatag og education sa atong mga bata under the new normal. Okay. Thank you, sir. Thank you so much sa pag-invitar. O at least no, makahatag mo ko pagpaklaro sa tanan na linaw karon. So, gusto na ko ma-invite sa tanan. O salamat sa invitation, sir. Ang Panabo City Division, a long time before, March, before na-implement ang ECQ, we have started already our plans because there will be a possibility na wala din na yung face-to-face na mga po. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. The pandemic cannot stop the learner's education despite the crisis. Education is not just limited to the four corners of the classroom. It goes far beyond. Teacher-learner face-to-face intervention may not be possible for the time being, but it makes it possible virtually. Several online teleconferences, orientation, webinars, and coaching to all teachers, parents, partners, and stakeholders were being conducted. DepEd Panabo, Alternative Learning System in particular, together with our partners, joined hands in intensifying the advocacy of education despite the crisis. Thus, the ALS initiated various strategies to reach out the learners, out-of-school youth, and out-of-school adults.
The ALS goes on air on its advocacy programs in partnership with 94.3 Dream Radio Station to bring back the learners to school. Kami ang mga ikan sa Department of Education, particularly sa Alternative Learning System. So, aniya kami karon din among tuyo is muhatag ni o pagpasabot o mag-advocacy ni kung sa kini Alternative Learning System. Enrollment drop boxes were placed to all schools, community learning centers, Panabo City Hall, barangay halls, Purok centers, and even business establishments. Also, online enrollment platform was designed. We are able to gather 746 enrollees from offline enrollment boxes and 861 online enrollment with a total number of 1,607. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. This new normal educational system is not at all new normal to the alternative learning system. Since back then, we have been utilizing the several learning modalities, the modular approach, radio-based instruction, and e-learning or e-eskwela, aside from the conventional face-to-face learning intervention. Across Panabo City, the ALS has approximately 60 community learning centers located in all barangays of Panabo. Also, we have 10 learning centers within the school. The ALS is always blessed with overwhelming support from the stakeholders, partners in the barangay, and school officials. Worth featuring is the ALS Learning Center in Modalities Elementary School, situated 20 kilometers from the city proper. The school head of Modalities Elementary School, Iris Ipares, has always been supportive to the needs of the ALS. To ensure the safety of our teachers and learners in the implementation of modular learning delivery, hand washing facility was set up. Thermal scanner and disinfecting supplies were provided. Tracking records and other protocols were strictly observed. Jonathan Inoseda, the mobile teacher of the aforementioned learning center, ensures that learners going to the learning center for ALS enrollment, those who will inquire the program, and those learners who will get modules will observe the protocols set by the Department of Health and Interagency Task Force. The ALS is always guided with the principle, no learners is left behind. It is our sovereign duty as ALS implementers to always render extra mile in all our efforts and endeavors in reaching the last, the least, the lost, and the left behind in the society. And they are the out-of-school youth and out-of-school adults.
Alternative Learning System is geared in bringing education closer at the doorstep of our learners. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy. ALS Life Skills Program is an integrated learning strategy aimed to develop the learners of the alternative learning system, especially the out-of-school youth, to become a productive and restored well-being in the society. Last 2019, the Schools Division of Panabo City successfully conducted 2 waves of face-to-face life skills implementation, and it greatly impacts the lives of our learners. With the whole world in crisis, how can we adapt to continue giving our youth the life skills education that they deserve? The ALS is truly blessed enough to have partnered with United States Agency for International Development or USAID in the implementation of ALS Life Skills, because life skills goes beyond. A self-directed modular learning has been crafted to equip the learners to a work-based learning. The modules have undergone series of refinement and quality assurance to ensure that it is in accordance with the curriculum standards set by the Department of Education, and they are categorized into personal development, interpersonal communication, leadership, work habits and conduct, safety and health at work, rights and responsibilities of workers and employers. Last September 23 to 24, 2020, an online regional training for teachers in the delivery of ALS Life Skills self-directed learning was conducted to orient all the teachers to ensure its effective implementation. The first 2 months, October to November, of all ALS programs of the school year 2020 to 2021 will focus on the life skills development of ALS learners using the self-directed life skills modules. To ensure its effective and efficient delivery, we formulated a weekly timeline to guide the ALS teachers and learners. The following are the schedules. For week 1, within October 12 to 18, 2020, for personal development module, there are 10 activities with corresponding number of minutes. Session 1, Values and Skills. Activity 1, Introductory Activity. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panaba City, the forefront of eradicating illiteracy.
Doors of learning opportunities were opened during this pandemic. ALS partnered with Sindaton National High School in the implementation of ALS radio-based instruction program to the ALS learners in the locality of Barangay Sindaton. It is the first ever ALS RBI endeavor of Panabo implementers. The ALS RBI team conducted series of online meetings, script writings, critiquing, recordings, and hands-on broadcasting. Truly, we are excited to have explored the unconventional learning intervention. Good morning, ALS learners! Mayong buntag, Barangay Sindaton. Inihandog ng Alternative Learning System, Department of Education, ang isang programang magbibigay ng leksyon sa pamamagitan ng radyo, ang ALS School on the Air, Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan. Isa na namang paksa ngayong Oktobre 2, 2020 with our lesson, Nakuha Mo? Samahan niyo po kami sa isang oras. Dito lamang yan sa 88.9 Radio On, Sindaton National High School, ang ALS School on the Air, Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan. And to start with our lesson, let us pause for a while. Magdasal tayong lahat bilang pagbibigay pugay at pasasalamat sa Poong May Kapal. Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Panginoon, maraming salamat sa mga biyayang iyong ibinigay. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala. Huwag niyo po kaming pababayaan, lalong-lalo na sa panahong ito. Itong lahat ay aming pinasasalamatan sa ngalan ng iyong Ama at ang Abang Maria. Amen. Nakuha mo? Ito ang pamagat ng mahalagang leksyon na tatalakayin natin ngayon. Kaya, ihanda na ang iyong sarili upang pakinggan ang aming inihandang kwento para sa iyo. Bago tayo magsimula sa aralin ito, ay magkakaroon muna tayo ng maikling pagsusulit. Ito'y upang malaman natin kung ano-ano na ang iyong nalalaman sa araling ito. Mga ALS learners, ihanda na ang iyong lapis at papel. Isulat na ang iyong pangalan, petsa, at ang pamagat ng araling ito. Nakuha mo? Umpisahan na natin. Panuto. Babasahin ko lamang ng 2 beses ang mga katanungan, kaya makinig ng mabuti. Isulat ang salitang tama kung ang isinasaad na pahayag ay kawastuhan, at salitang mali kung ang pahayag ay nagsasaad ng di kawastuhan. Uulitin ko, babasahin ko lamang ng 2 beses ang mga katanungan, kaya makinig ng mabuti. Isulat ang salitang tama kung ang isinasaad na pahayag ay kawastuhan, at salitang mali kung ang pahayag ay nagsasaad ng di kawastuhan.
Para sa unang bilang, ang pagsunod sa mga isinasaad na mga hakbang ay magdudulot ng kalituhan sa isang gawaing pinapagawa. Ito ba ay tama o mali? Uulitin ko, ang pagsunod sa mga isinasaad na mga hakbang ay nagdudulot ng kalituhan sa isang gawaing pinapagawa. Ito ba ay tama o mali? Para sa pangalawang bilang, mahalagang makuha ang tamang pagkakasunod-sunod ng isang gawain para sa mata mo ang inaasahang resulta. Ito ba ay tama o mali? Uulitin ko, mahalagang makuha ang tamang pagkasunod-sunod ng isang gawain para mata mo ang inaasahang resulta. Ito ba ay tama o mali? Para sa pangatlong bilang, ang ikatatagumpay ng isang gawain ay nasa kahusayan ng tao na sundin ang mga alituntunin ng pinapagawa. Ito ba ay tama o mali? Uulitin ko, ang ikatatagumpay ng isang gawain ay nasa kahusayan ng tao na sundin ang mga alituntuning ipinapagawa. Ito ba ay tama o mali? Tapos na ang ating pre-test. Atin nang pakinggan ang ating aralin ngayong araw. Paalala, habang ikaw ay nakikinig sa ating aralin, maaari mong itala ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa ating paksa. Episode bilang 5. Dito na. Nakuha mo? Layunin ng pag-aaral na ito na turuan ng estudyante kung paano sumunod sa mga alituntunin at proteksyon na napapakinggan lamang. Ang ituturong gawain ito ay naglalayo mag-develop ng pagkayaan sa komunikasyon. Ang tagumpay ng paggawa ng isang proyekto o isang gawain ay nakasalalay sa wastong pagsunod sa mga alituntunin na ibibigay. Bakit kaya ang ibang tao ay hindi nagtatagumpay sa ganitong gawain? Marahil, dala ito ng hindi naman pakikinig ng mabuti o di pagbasa ng maayos o di kaya naman ang hindi nila pagsunod sa mga alituntunin. Kailangan nasanay sa prosesong pagsunod-sunod ng mga hakbang o ang tinatawag na sequencing ng mga events o pangyayari. Hindi ito basta nangyayari. Kailangan ito ang pagsasanay. Nagawa ba ng maayos ng estudyante ang gawaan na ginagawa dito? Kati, oo na, dali na, mag-umpisa na. Iwain sa katamtamang laki, ibabat sa tagal ng sumulat eh. Ibabad ang bato sa tamang. Tuhugin sa barbecue sticks pagkatapos na ibabad. Pwede itong ihawin o kaya iprito. Siyempre, nato pa lang na yun yung makuha lahat. Hindi lang maiintindihan ko. Ako ang gumawa, bilisan mo kopihin. Nakasulat na sa TV yung recipe. Oh, mami, nakita ko na gusto yung recipe. Pareho tayo, anak. Talaga ang galing natin, ano? Siyempre, mag-ina yata tayo. Okay, may anak. Pupunta ako sa palengke at bibilhin ko yung mga kailangan para sa chicken teriyaki. Talaga po, mami. Ayan, makakatikim na rin ako ng chicken teriyaki na kayo mismo ang nagluto. Sana masarap. O ba, siyempre. Ako yata ang magluluto. At naisulat natin ang gusto ang recipe, di ba? Ang dapat lang gawin ay sundin ng mabuti ang mga hakbang. Sige, mami, tutulong po ako sa paghahanda. O siya, diyan ka muna at ako'y aalis na.
ko namang lahat ng nasa recipe. Ang galing-galing talaga ng mami ko. Ang ganda-ganda pa. Ang husay pang magluto. Naku, talaga naman itong anak ko, marunong na rin mambola. Hindi naman, mami. Sasabi lang po ako talaga ng totoo. Pero naging tagumpay talaga yung pagkuha natin ng recipe mula sa TV, ano? Aba, oo. Ang ikatatagumpay ng isang gawain ay nasa kahusayan na rin ng tao na sundin ang mga alituntunin at pinapagawa. Yan ang ginawa natin, di ba? Opo, mami. Sa susunod, kuhanin din natin ang recipe ng ibang ulam mula sa paborito ninyong programa sa TV. Aba, yun lang pala eh. Kahit naman pinaiksi ang mga ito, makatitiyak kayo na ito ay inyong maintindihan dahil kayo mismo ang gumawa ng pagpapaiksi. Napakahalaga ng pagkasunod-sunod ng mga hakbang. Bukod sa maiintindihan ninyo ito ng mabuti, ito hindi pa makakalito sa inyo. At saka, ay isang proseso na may talagang may sinusundang mga hakbang na nakaayos ayon sa isang nakatakdang order o pagkakasunod-sunod. Mahalaga rin ang tamang pagsunod sa mga direksyon o alituntunin. Kapag nagkamali sa mga ito o kaya kapag mayroong makalitaan, maaari magkamali rin kayo sa gawain ipinagagawa o inuutos ng mga alituntunin ito. Tandaan, matutong sumunod na gusto at maayos sa mga tagubilin. Anong uri ng alituntunin na ibinigay sa kwento? Anong mga teknik ang ibinigay upang makasunod ng tama sa mga direksyon? Nakuha ba ninyo talaga ang mga alituntunin? Sa anong mga gawain ninyo magagamit ang ganitong kasanayan? Hanggang dito na lamang at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nagbabalik po tayo sa ating programang ALS, School on the Air, Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan. Time check, it's already 10:13 in the morning. ALS learners, tapos na nating napakinggan ang aralin sa araw na ito. Muli, ihanda ang inyong lapis at papel dahil magkakaroon na naman tayo ng maikling pagsusulit. Ang susunod na gawain ay naglalayong matuto ang mga mag-aaral na maisulat ng wasto, maayos at may sapat na detalye ayon sa tamang pagkakasunod-sunod ng isang gawain. Magbibigay ang guro ng 4 na puntos kung naisulat ng wasto, maayos at may sapat na detalye ayon sa tamang pagkakasunod-sunod ng mga isang gawain. Tatlong puntos kung naisulat ng wasto at maayos ayon sa tamang pagkakasunod-sunod ng isang gawain. 2 puntos kung naisulat ng wasto ayon sa tamang pagkakasunod-sunod ng isang gawain. 1 punto kung maaaring kulang ayon sa tamang pagkakasunod-sunod ng isang gawain. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Panuto. Babasahin ko lamang ng 2 beses ang panuto, kaya makinig ng mabuti. Isulat ang iyong mga sagot sa sagutang papel. Uulitin ko. Babasahin ko lamang ng 2 beses ang panuto, kaya makinig ng mabuti. Isulat ang iyong mga sagot sa sagutang papel. Ang gawain natin ngayon ay pinamagatang sarili ko, iingatan ko. Sa inyong sagutang papel, isulat ng wasto, maayos at may sapat na detalye ayon sa pagkakasunod-sunod ng wastong paraan sa paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa pagkahawa at pagkalat ng sakit dulot ng COVID-19. Uulitin ko, sa inyong sagutang papel,
isulat ng wasto, maayos at may sapat na detalye ayon sa pagkakasunod-sunod ng wastong paraan sa paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa pagkahawa at pagkalat ng sakit na dulot ng COVID-19. Tapos na ang ating post-test. Itago niyo muna ang inyong mga pre-test at post-test dahil ang inyong ALS teachers na ang magwawasto ng mga iyan. Bago tayo magtapos, nais kong ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta sa programa ng ALS. Of course, sa ating sponsor, sa RBI Program and Radio On Sindaton. Maraming salamat po sa ating RBI Coordinator na si Ma'am Hazel Jane A. Tapinet. Sa ating mga scriptwriters na si Ma'am Florife V. Vilendres, Ma'am Celeste A. Corlet, at Sir Nelson A. Bansag Jr. And to make this episode successful, thank you very much to our videographer and cameraman, Sir Nelson A. Bansag Jr. Salamat din sa presensya at suporta ng aming Division ALS Focals, Sir Jaime C. Carlom. Lubos din ang aming pasasalamat kay Ginoong Glenn Patriarca sa panahon at sa pagbibigay ng panahon sa amin para makagamit sa estasyon ninyo. Maraming salamat po, Sir Glenn. At sa mga butihing guro ng Sindaton National High School, maraming salamat po. First question, te. English ni te, ha? Okay, so look at the picture. What are the people doing in the picture? Pwede mo makita. ALS Panabo Gabay Dunong para sa OFW. ALS caters beyond boundaries, even from nation to nation. Hi, Timmy. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Kumusta? Kumusta sa Saudi? Kira tayo, ma'am. Init kayo, ma'am. Mo ba? Very init pero medyo na ay ulan. Salamat kay kag time nga sa tong naka-schedule karon nga magkanda ko sa imuha o PIS o FLT. Ready na ba ka sa ato ang test karon? Baan ko gamay, ma'am, boy. Ay, nagkulba-kulba diha kay kaya ra kayo ni. Sige, ma'am. Kaya nun. Okay. Now, once again, ako di ay si Ma'am Florife Vilendres, ang imong teacher sa ALS, nga mag-conduct sa imuha og klase. Pero before na nato sugdan, nasa ko i-conduct sa imuha nga assessment, nga gitawag og PIS o kaning FLT. Ang PIS mao ni ang Personal Information Sheet, nga imuhang ansiran sulod sa 20 minutos. Kung kanipong FLT or Functional Literacy Test, imuha po ni siyang ansiran sulod sa 1 o 2 ka oras.
So, ready na ba ka? Karon? Yes, ma'am. Nade ko gi-send sa messenger, i-click lang tong link para makita nimo ang ato ang assessment karon. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Makita na nimo? Yes, ma'am. Nakita na ako, ma'am. Okay. So, nakita na nimo ang ato ang sirangan karon. Unang-una, nako i-explain gamay team ha nga general direction kung unsaon nato ning assessment nato karon, okay? Okay. Ang Functional Literacy Test o FLT, pagsusulit upang malaman natin kung anong level ng pag-aaral sa ALS ang iyong papasukan. Huwag maglala, kung may mga tanong na hindi mo alam, ibig sabihin, ito ay iyong pag-aralan sa susunod na mga araw. Ang test na ito ay binubuo ng mga tanong na may pilian o multiple choice. Para sa bawat numero, pumili lamang ng iyong. Ang mga assessment na ito ay may 8 bahagi. Una ay ang personal information sheet na may 3 punto makukuha ka rito. Pangalawa na ang learning strand 1. Ito na yung part 2 ng FLT. Learning strand 1 in English, 15 points. Learning strand 2 in Filipino, 15 points din. Learning strand 2 or science, 13 points. Learning strand 3, the mathematics, 15 points. Learning strand 4, life and career skills, 10 points. The learning strand 5, or understanding the self and society, 10 points. For the learning strand 6, this is digital citizenship, 10 points. With the desire of serving the people despite health crisis, ALS Panabo initiated the online enrollment platform that widely opens the opportunity of the OFW people to have access to the ALS programs. In the division of Panabo City, there are 24 OFWs coming from different countries who are currently enrolled in the ALS program. These OFWs are working from 10 different countries, namely Japan, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, Qatar, Taiwan, Dubai, Hong Kong, Malaysia, and Papua New Guinea. Online learning sessions are done through Messenger during their free time. These OFW learners are being catered by 11 ALS teachers coming from the different districts of Panabo City. This is a clear manifestation that achieving one's dream is not impossible because ALS can bridge them towards their ultimate dreams. ALS helps in living the out-of-school youth and adults' dying dreams. Kapapay sa trabaho mo ay. Ma, dili lang sa magtrabaho ko mga ikson mga kay mag-eskwela sa ako ma.
Kasama ang siklo sa buhay ng bawat organismo. Ang pagsilang, pagdami, pagtanda, pagkamatay. Ito ang reproductive system. Ituturo ng module na ito ang lahat ng tungkol sa estruktura at mga tungkulin ng panlalaki at pambabaeng sistemang pangreproduksyon o reproductive system. Ituturo rin sa iyo ang tungkol sa paglaki ng isang tao mula pagkabuo o fertilization hanggang sa pagtanda nito. Tayo na sa loob ng ospital. Madami tayong matutunan dito. Pagkatapos mong mapag-aralan ang module na ito, maaari mo nang ipaliwanag ang mga tungkulin ng sistema ng reproduksyon at ng mga bahagi nito. Ilarawan ang mga estruktura ng panlalaki at pambabaeng sistemang panreproduksyon. Ilarawan ang mga pagbabagong nagaganap sa paglaki ng fetus o sanggol na nasa sinapupunan. Ilarawan ang mga pagbabagong pisikal at mental na nagaganap habang tumatanda ang isang tao. Subukin muna natin sagutin ito. I-click ang papel ng tamang sagot at i-click ang OK. Pagkatapos ng 3 buwan sa sinapupunan ng ina, ang fetus ay mahusay. Upang mabuhay ng malusog sa iyong pagtanda, kinakailangang mahusay. Tinatawag ang pagsasama ng egg cell at sperm cell na mahusay. buntis ang babae kapag pagputihin pa. lumalaki ang embryo sa mahusay. nag-uumpisa ang kakayahang makapagparami pagputihin pa. Kumusta na? Sa palagay mo ba ay nasagutan mo ng tama ang mga katanungan? Kung tama ang lahat ng iyong mga sagot, magaling. Pinapakita lamang nitong marami ka nang nalalaman tungkol sa paksa ng module na ito. Subalit maaaring mo pa rin pag-aralan ang module upang mapag-aralan muli ang mga nalalaman mo. Malay mo, baka may matutunan kang bago. Nagpapaliwanag ngayon si Dr. Mary tungkol sa human reproduction. Tayo nang makinig. I-click ang reproduksyon ng tao. Oh, Vlad, nandyan ka pala. Pumasok kayo. Tamang-tama at nagsisimula pa lamang ako sa pagpapaliwanag ng reproduction. Salamat po, Dr. Mary. Magandang araw sa inyo. Sisimulan natin ngayon ang session.
kung sakaling ma-fertilize ang itlog. Kapag hindi na-fertilize ang itlog, ang corpus luteum ay namamatay at ang pagdaloy ng progesterone ay humihinto at ang menstrual cycle o pagreregla ay nagaganap. Kung na-fertilize ang egg cell habang naglalakbay ito sa fallopian tube, ang corpus luteum ay patuloy sa paglalabas ng progesterone. Ang na-fertilize na egg cell ay pupunta sa matris at doon mananatili sa buong yugto ng pagbubuntis. Ang placenta o inunan ay nabubuo at doon kumukuha ng progesterone ng fertilized egg cell upang suportahan ang pagbubuntis. Sa buong panahon ng pagbubuntis, ang mga sustansya at mga dumi ay dumadaloy sa placenta at sa umbilical cord. Sa panahon ng panganganak, naglalabas ang pituitary gland ng hormone na oxytocin. Ito ang siyang nagpapahilab ng sinapupunan sa panganganak. Matapos lumabas ng bata, ang placenta ay susunod ang pangunahing tungkulin ng sistemang panreproduksyon ng lalaki ay ang gumawa ng mga sperm cell upang i-fertilize ang egg cell ng babae. Ang mga sperm cell ay ginagawa sa testicle na matatagpuan sa scrotum. Pinuprotektahan nito ang mga bahaging sistemang panreproduksyon ng lalaki na nasa labas ng katawan. Kabilang dito ang testicle, epididymis at vas deferens. Ang testicle ay nakagagawa ng mahigit 300 milyong sperm cell bawat araw. Ito ay posible lamang kung ang temperature ng testicle ay nasa 93.2 degree Fahrenheit o 34 degree Celsius. Pinapanatili ng scrotum ang ganitong temperature sa pamamagitan ng pagpapanatili nitong malapit ang testicle sa katawan. Ang loob ng testicle ay binubuo ng maraming lobules, 2 hanggang 3 seminiferous tubules. Dito nagsisimula ang paggawa ng sperm cells. Lumalabas ang sperm cells sa mga tubules papuntang epididymis at dadaloy sa vas deferens. Dinadala ng vas deferens ang sperm cell pataas sa pamamagitan ng ejaculatory duct papunta sa seminal vesicles. Ang seminal vesicle na malapit sa ilalim ng ejaculatory duct ay naglalabas ng malabot na dilaw na likido upang magsilbing sustansya ng sperm cell. 60% ng seminal fluid ay binubuo ng likidong ito. Mula sa seminal vesicles, lumalabas ang semen sa urethra sa panahon ng pagtatali. Ang urethra ang daluyan din ng ihi. Ang urethra ay napapalibutan ng prostate gland. Ang kahabaan naman ng urethra ang pinoprotektahan ng penis. Ang sperm na lumalabas sa urethra na tinutulungan ng alkaline fluid mula sa prostate gland na makadaloy sa urethra. Ganito rin ang gawain ng vulvorethral gland na naglalabas ng gray ejaculatory fluid upang linisin ang urethra sa mga natirang ihi. Ang sperm cell ay kailangang ma-fertilize ng egg cell ng babae kapag ang mga ito ay nasa fallopian tube ng babae. I-click ang larawan ng sistema na nais mong balikan o i-click ang next button para magpatuloy. Ang dami po namin natutunan, Dr. Mary. Mabuti naman, Brady. Ngayon ay pumunta muna kayo sa laboratory bago kayo lumipat sa ibang session rooms. Okay po, Dr. Mary. Ang panahon sa buhay ng babae kung kailan humihinto ang menstruation at hindi na maaaring mangyari pa ang pagbubuntis. Mahusay. Ang panlalaking sex cells. At putihin pa. Ang panahon ng menstrual flow. Mahusay. Ang proseso na nagpapakawala sa isang mature egg mula sa ovaryo.
Mahusay. Ang buwanang cycle ng mga pagbabago kasama na ang paglaki at pagkawala ng mature egg. Mahusay. Papasukin naman natin ngayon ang pangalawang session room. Dito ay makikita natin ang proseso ng paglaki ng sanggol sa sinapupunan hanggang sa siya ay ipanganak. I-click mo ang pinto. Narito na tayo sa loob. I-click ang DVD upang panoorin ang iba't ibang yugto sa paglaki ng sanggol sa sinapupunan. Kailangan mong sunod-sunod na i-click ang mga bahagi ng DVD upang mas lalo Excel. Subalit isa lamang ang mga nagawa nito. Sa kanilang pagtatagpo ay may panibagong magaganap at ang zygote ay nabubuo sa loob ng ilang araw. Ilang araw pa ang lilipas at ang zygote ay magiging blastocyst. Sa hanggang 9 na linggo. Sa unang isang linggo ng pagbubuntis, ang blastocyst ay naglalakbay papunta sa uterus. Ang blastocyst ay singlaki ng tuldok ng isang ballpen. Sa loob ng isang araw, ang blastocyst ay nag-aayos ng tinatawag na embryonic tail ay nagiging paanak. Mayroon na rin mga binti at hita ang sanggol, gayon din ang kamay, ilong, bibig, mata, at maliliit na tenga. Sinlaki na ng ubas ang sanggol at may timbang na halos 4 libra. Sa hanggang 10 hanggang 14 na linggo. Ang ika-10 linggo ang tinatawag na fetal stage of development. Ang itsura ng mukha ng sanggol ay unti-unting pagkakaroon ng wangis at ang kanyang mga gilagid ay unti-unti na ring nabubuo. Sa mga susunod na linggo, ang mga organo at mga kalamnan ay mabilis na nabubuo. Ang mga kuko at ang fingerprints ay unti-unti na ring nabubuo. Sa yugto ring ito ay naibubukas at naititikop na ng sanggol ang kanyang mga kamay at naigagalaw ang mga tuhod. Salamat sa kanyang mga halamnang unti-unti na ring nabubuo. Sa kanyang malinaw na balat ay mababanaan ang kanyang mga panloob na organo gaya ng utak, ang nervous system, bituka at atay na siyang gumagawa ng red blood cells. Gumagana na rin ang umbilical cord. Ang isang ugat nito ay nagdadala ng dugong mayaman sa sustansya at oksiheno bilang pagkain ng sanggol. At ang isa namang ugat sa umbilical cord ay nagdadala ng dugo palayo sa sanggol. Sa ika-12 linggo, ang bato ng sanggol ay naglalabas na rin ng ihi na umahalo sa amniotic fluid. Sa ika-14 na linggo, ang mata at ang tenga ng sanggol ay nasa tamang posisyon na at may kakayanan ng gumawa ng facial expression gaya ng pagngiti. Ito ang second trimester ng pagbubuntis. Labing-lima hanggang 20 linggo. Sa pagitan ng ika-15 at 20 linggo ng pagbubuntis, nadoble na ang laki ng sanggol sa sinapupunan, kasabay ng kanyang paglaki at pag-develop ng nervous system. Ang mga ugat ng unti-unting kinokonekta ang utak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang mga buto ay unti-unti na rin tumitigas. Unang tumitigas ang mga buto sa braso at hita. Sa puntong ito, ang mga kasanayang panlaman o sensory skills ng sanggol gaya ng mga amoy, panlasa, pagtingin. Sa pagitan ng ika-21 at ika-27 linggo, ang pagdaba ng sanggol ay unti-unti na de-develop. Kapag hinihimas ng ina ang kanyang tiyan, maaaring sumipa ang sanggol bilang tugon.
Nadarama na rin niya ang kanyang mukha at ang mga bagay na nahahawakan niya sa loob ng sinapupunan. Maaaring magsinok ang sagol sa yugtong ito. Ito ay normal lamang at hindi dapat ikabahala. Sa baga naman ay unti-unti na rin nabubuo ang mga bronchio. Sa ika-27 linggo, ang talukap ng mata ng sanggol ay maaari ng bumukas, subalit hindi pa siya nakakakita. Ang bibig ay buuna at may panlasa ng dila. Dalawamputwalo hanggang 38 linggo. Sa pagitan ng ika-28 at ika-38 linggo, halos na triple na ang timbang ng sanggol. Nabuo na rin ang taba sa kanyang kalamnan na magsisilbing proteksyon niya sa Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Canaba City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Canaba City, the forefront of eradicating illiteracy.
Ang alternative learning system, Eskwelahan sa Basurahan sa Behind the Clouds, ay isang programa para sa mga kabataan at mga out-of-school adult na hindi nakapagtapos sa kanilang pag-aaral. Dahil dito, may pagkakataon na silang makapagpatuloy sa elementarya at sekundarya. Ito ay isang dump site, pero marami nakatira dito at ito na rin ang kanilang naging kabuhayan, ang pagbabasura. Makikita ito sa Barangay New Malitbog, Purok 3, Behind the Clouds. Sa kasalukuyan, merong 5 sekundarya at 4 na elementarya ang nagpatuloy sa kanilang pag-aaral. Mayroong 2 instructional manager ang itinalaga sa lugar na ito upang magturo sa kanila. Ito ay isang hudyat na hindi kailanman balakid ang kahirapan para hindi makapagtapos sa pag-aaral. Bagkus, ito ay dapat maging inspirasyon para maging matagumpay sa buhay. Palengke Eskwela. Libreng edukasyon hangad ng bawat Pilipino saang sulok ka man sa Pilipinas. Ito ay mapabundok o maging sa karagatan, ang DepEd ay may programa dyan. Ang Departamento ng Edukasyon, lalong-lalo na sa sangay ng Panabo City Division, ay naghahangad na maserbisyohan ng libre ang lahat sa pag-aaral, partikular mismo sa alternative learning system. Kamakailan lang ay nasimulan ang Palengke Eskwela Community Learning Center. Bagaman ang ating struktura ay higit 1 taon pa lamang, ay meron na tayong mga natalungan dito. Isa sa ating mga bibigyang pansin ay ang mga nagtitinda sa palengke. Bilang patunay,
Tunghayan natin ang isa sa mga learner na kasalukuyang nag-aaral habang nagtitinda sa ating pampublikong pamilihan sa So, lungsod. saan paagi ka na kabalo nga na ipalingkis dola? Kuan sir, nakakita ko dili sa kawas ang kuan. Sa palengke, ay nakaano nila enroll. Mo ko nakakuan sa mga kauban nito sa mga barangay, sa enrollment class ng So, wala ba napektuhan imong trabaho bisag nag-eskwela ka sa ALS karon? wala man po sir kay usahay kung mahulog ka na kung tayo, mahulog kung tayo na dili ko kanya diri among kuan facilitator, sila na makatuloy sa mga balay na promotion. ALS Shoebox Project. Isa sa mga layunin ng ALS ay matulungan ang mga mag-aaral hindi lang sa aspeto ng edukasyon, kundi maging sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Taong 2017, inilunsad ang Shoebox Project ng ALS Panapo City. Ito ay isang proyekto na naglalayong magbigay tulong sa mga taong higit na nangangailangan. Tinawag itong Shoebox Project dahil isinisilid sa isang shoebox ang mga regalong ibibigay sa mga napiling benepisyaryo. Itinataon nito tuwing Disyembre ng taon para na rin gunitain ang Kapaskuhan. Shoebox Project Year 1. Sa unang taon ng proyekto, ang mga napiling benepisyaryo ay ang mga kapatid nating inmates mula sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Barangay Salvacion, Panabo City. Mahigit 100 inmates ang nabigyan ng regalo na maaari nilang magamit sa araw-araw. Shoebox Project Year 2. Sa pangalawang taon, napili naman ang mga katutubong mag-aaral ng ALS sa Balay Paglaom sa Barangay Lower Panaga, Panabo City. Nakipagtulungan ng ALS Panabo City sa Jollibee at Tadeco upang makapagbigay saya at mamahagi ng mga regalo sa mga katutubong mag-aaral. Nasa 35 mag-aaral ang nabiyayaan sa araw na iyon. Shoebox Project Year 3. Sa pangatlong taon, ang napiling tulungan ng proyekto ay ang mga kabataan at kababaihan sa St. Mary's Crisis Center at St. Joseph Pag-asa Home Center. Upang makalikom ng pondo para sa proyektong ito, nagkaroon ng isang popularity contest for a cause. Ang bawat distrito ay pumili ng kani-kanilang representante upang maging kandidata sa nasabing paligsahan. Ang bawat kandidata ay gumawa ng sarili nilang box kung saan ang bawat ALS implementers kada distrito ay naghulog ng mga barya. Ang may pinakamalaking nalikom na halaga ang siyang idineklarang panalo. Ang nasabing fundraising ay nakalikom ng 11,266 pesos and 75 centavos. Ang 30% ng nasabing halaga ay ibinigay sa nanalong kandidata at ang natira ang siyang naging pondo ng proyekto. Noong December 16, 2019, isinagawa ang Shoebox Project Year 3. Hindi lang sa pamimigay ng regalo ang naging aktibidad sa araw na iyon. Nagtulong-tulong din ang mga ALS implementers upang pagandahin ang kanilang silid-aralan sa naturang center.
ALS Dunong Kristiyano. Ang ating lokal na pamahalaan ay isinusulong ang advokasya na abutin ang mga kabataang hindi nag-aaral, mga kabataang nahinto sa pag-aaral, may mga kapansanan, at mga may edad na kababaihan at kalalakihan na hindi nakapagtapos ng pag-aaral sa elementarya at sekundarya. Noong Hunyo 2019, inilunsad ang programang ALS Dunong Kristiyano na naglalayong mabigyan ng pagkakataong makapag-aral ng libre sa pangunahing edukasyon ang mga kabataang Kristiyano na nasa kanya-kanyang sekta o relihiyon dito sa lungsod ng Panabo. Sa kasalukuyan, may 4 na simbahan na tayong katuwang sa programang ALS Dunong Kristiyano. Ito ay ang Harvest Church Christian Community Philippines Incorporated sa pamumuno ni Pastor Ian Jairek T. Mandiguez na mayroong 5 mag-aaral. Christian Renewal Fellowship sa pamumuno ni Reverend Manolito Estidoy na may 30 mag-aaral. Presbyterian Church sa pamumuno ni Pastor Lorven Sangüenza Jr. na may 10 mag-aaral at ang Bethel Baptist Bible Church sa pamumuno ni Reverend Babito I. Batoto Jr. na mayroong 16 na mga mag-aaral. Sa kabuuan, mayroon tayong 57 mga mag-aaral. Layunin pa rin na maisulong ang programang ALS Dunong Kristiyano sa iba pang mga simbahan dito sa lungsod ng Panabo. Balik eskwela para sa mga subok layang. Noong May 2016, pumirma sa isang Memorandum of Agreement ang Department of Education, Division of Panabo City at Parole and Probation Office upang opisyal na mailunsad ang programang Balik Eskwela para sa mga subok laya ng ALS. Sa pamamagitan ng programang ito, nabigyan ng pagkakataon ang mga kaibigan nating nabigyan ng parol at mga nakalaya na mula sa piitan o mas kilala sa tawag na clients na matapos ang kanilang elementarya at sekundarya. Nagkikita-kita ang mga mag-aaral at mga ALS implementers para sa kanilang sesyon, 1 beses sa 1 buwan. Itinataon ito tuwing monthly reporting ng mga clients. Ang ibang clients naman na nasa kolehiyo na o tapos na sa pag-aaral ay binibigyan ng libreng livelihood trainings ng ALS. Sa kasalukuyan, nasa 20 ang bilang ng mga clients na nag-aaral sa ALS. ALS Bugsay sa Kaalam. The alternative learning system of Panabo City drove its way to reach the city's coastal area, which was found out in the literacy mapping conducted by the ALS Focals, Jonathan S. Adoseda and Salvador A. Bilbar during the month of December 2018, where people at the said area has the high illiteracy rate, particularly the fisher folks and laborers
of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. In line with this, ALS Panabo took its action by collaborating with the BFAR's director, Ricardo S. Pundragon. The office listed the identified learners and enrolled them in the program. These initiatives led to the creation of the ALS program Bugsay sa Kaalam of Panabo City. With 30 learners enrolled, the program made possible and started last January 2019 with the help and support of the ALS Education Program Supervisor Jaime C. Carlom and BFAR Director Ricardo S. Mondragon. To assure the completion of the enrolled learners in the program, BFAR offered the space or room to be utilized in the learning session of the focal mobile teachers. The program aims to provide education to the identified learners living and working at the coastal area of the city and complete their secondary education. ALS Balik-Aral sa Selda. Noong taong 2014, inilunsad ng ALS Panabo City ang programang Balik-Aral sa Selda. Naglalayo nitong matulungan ang mga kapatid nating inmates na makabalik at makapagtapos ng elementarya at sekundarya. Kasali rin ang mga inmates na hindi marunong bumasa at sumulat. Sa kasalukuyan, mayroong 5 mag-aaral sa Basic Literacy Program o BLP, 15 sa elementarya, at 76 naman sa sekundarya. Tuwing Lunes ay lumalabas sila sa kanilang selda at nagtitipon-tipon sa visiting area para sa kanilang lingguhang sesyon. Huwag ako ang paborito ka, ma'am. Nalala ko tuloy yung kabataan ko. Ma'am, salamat ang bisita. Huwag sa atong tanan, tinawag lang, upo ko sa bot, upo ko balo, kung isa, kung tao na kapag-deliver, basta ko magsugod sa istorya. Kaya kung na-surprise ko na itong kahingan daw. Ma'am, salamat yung katao, ma'am. Kaya wala ang bulpa. Laptop ko istorya. Laptop ko istorya, lugaw salamat sa ikaidiyo na sa Ginoo nga nihatag ko kanang support sa itong kinabuhi. Kitakaan pa sa niya bidayon nga nakapadayon sa itong ugma, uban sa kinabuhi nga layon sa kakuyaw, uban sa itong mga kinabuhi. So, kimbang kung asa ka magpili nga nginabuhi ka aluyot sa kakuyaw o ganing katalakman nga mo yung naganahan diri karon ng panahon na. Lakot sa istorya, lahi agad may doon kung magkinabuhi sa subay, uyon sa gabutod sa akong Ginoo. Kaya itong timang-timbangon kung sa kalahian nga napadinsulod o kakatagawad. Akong kanin sa inyo ang gawat mong itapon, naunta, ang mga nabalaan na ito, nakakulang dinsulod. Magamit na ito, magamit na ito sa gawat mo, dito magugay, magawat sa dirig. Kung may mo kang patalangin sa uban nga unta, ang mga nakatulan na ito, ang mga pamatasan, udugang ibalo dinsulod, magamit na ito, ato sila. Kasi para sila itong mga anakan, itong mga parinting, ang ilang pagtugaw lang pinanata, pero namaligay sila. Sinuod naman kayo mga rason nga unundan, anong nahalitaw. Tulad ng basong basag, ang mga pangarap ng ating mga ALS learners dulot ng kahirapan, kahinaan, at kawalan ng interes sa buhay ay unti-unting nabuo dahil sa pag-asang hatid ng programang Alternative Learning System.
Ang ALS ang nagsilbing instrumento ng Panginoon upang mabuong muli ang kanilang mga nawasak na pangarap. Pangarap na sa tingin noon ay wala ng pag-asang matupad. Nang dahil sa ALS, mga learners ng ALS Panabo noon, mga guro na ngayon. Sila ang mga produkto na nahubog at nagbibigay ng inspirasyon sa mga kagaya nilang dati nagkaroon ng mga basag na pangarap. Mga ALS learners noon, teachers na ngayon. Wow! So, isa lang talaga ang masabi namin dito. Nanonood tayo ngayon sa Panabo City Division Alternative Learning System at kami ay napapa-wow! So, again, kapag Panabo, wala may mo answer na ako. May we invite Sir Panalo! Jaime. Ayan, basta panalo! Panabo! Ayan, si Joy nandyan Panalo na. Bibo. Panabo Bibo. Panabo. Panabo. Okay. So again, our warmest congratulations and thanks to Panabo City Division. So, ngayon, sir, umuulan talaga sa chat box. Ang dami, nakakabusog sa puso, nakakabusog talaga kahit na wala tayong food ngayon, Sir Jaime, kay virtual. Sa Monday na. Pero busog na busog kami sa panunood at I know our online viewers, especially our teachers, our ALS teachers of the 11 SEOs, marami dito, wow na wow, talagang galing, panalo, ang dami ko nabasa. But really, we are very impressed with that, very organized, very coherent, the content. Thank you so much, parang familiar masyado yung voice over. Is that Ma'am Rosbeth? Si Ma'am Rosbeth nag-voice over? May ano pa, may stock pa kami na voice over. Okay, o sige. Sige sir, simulan na natin ang chikahan kasi Opo. ito at sa puntong ito, sabi nga ni June, marami tayong pag-uusapan na pwedeng mabigay natin na pulot o mapulot nila na magandang best practice sa Panabo City Division. So, unang-una kasi tayo ay busog na busog sa mga magandang innovation at programs na inihanda ni Panabo. Talagang pinaghandaan at we are very thankful. Mauna muna ako, Sir Mihay, sa iyo kasi I heard from the message of our Honorable Jose Rilampag was the city mayor. Meron siyang good news para sa mga ALS teachers, ating IMs, kakaiba ito. Best practice talaga ito, panalo. Approved ordinance for the increase of that honorarium of our IMs. Sige po, Sir Mihay, maganda kasi simulan yung mga usaping panalapi at financial. Sige, sir. Yes, our LGU is giving us support not only on other aspects but on financial aspects, especially on the honoraria of our ALS facilitators. From 6,500, it will be increased to 10,000 as of approved last September 2020. Wow. And we have 57 IMs paid by the LGU. Pwede ba kami maglipat dyan? Ako, magturo na lang ako ng Saturday terminal. Sigurado na may ano na ako, 10,005. Okay. So aside from that,
aside from that honorarium increase, meron pang support to the budget, especially on the printing of materials for life skills. Wow. No. So So, the additional budget of 150 from 100,000, the total of 250,000. good. So we were able to reproduce 6,000 sets of life skills module 1 to 6, to ensure that all learners will be having their own module for life skills for the first few months of our operation. So yung i-deliver namin, Sir Jaime, ngayong Monday, sufficient na yon kasi meron kayo ding from the Opo, LGU opo. fund na Opo, opo. reproduce or reproduction of the module. So, Opo. 250, very good amount para talagang 1:1 na ang ating learners Opo, opo. is start ng program. Nakita ko very Opo. nice ang inyong scheduling on the modular approach. Ito na, wow. Live ito ha, live. Ma'am Opo, Rosemary, opo. live talaga ito. Live Ayusin po yan, ma'am. pag-stapler ha. Mamimigay na lang ako ng merienda sa Monday kung maabutan ko yan nag-stapler. Sure. So, may pandesal at sige. So, Ma'am Joy, Sige. being the education program specialist, so siguro may marami pang maibahagi ni Ma'am Joy na kapulutan ng magandang aral or magandang initiative ang iba nating mga specialists sa ibang STOs pertaining to the life skills implementation of the Panabo City Division. Yes, Ma'am Sel. Last year, we have successfully implemented the ALS Life Skills program in 2 waves. So, the first wave was Di kay conducted Claro, Joy. the first wave was conducted in March to nag-feedback siya. March to April of 2019, and the second wave was conducted sometime in July to November 2019. So all in all, ma'am, so we have a total of 1,506 life skills completers last year. So as Wow. Panabo is truly grateful, ma'am, sa as life skills program. Why? Because we have observed na ang mga learners are very excited, always excited sila, ma'am, and enthusiastic in every sessions. So it has really a great impact, ma'am, sa lives of the learners in valuing oneself, and also natagaan silang value po sa community through life skills program. So and this time, ma'am, with your efforts, Ma'am Sel, dako kay pasalamat na ang life skills na siya another phase na po siya. So na siya self-directed learning, and we're looking forward sa pag-implement ani this October and November. Yes, Ma'am Joy, kumusta Yes, na po ma'am. yung mga naabutan naming first batch of completers because you had conducted the summit and that was in a hotel and timely the DepEd Central Office ALS Task Force was able to attend during the monitoring of the opening of classes last year. So, kumusta Yes, na Ma'am po yung Sel. mga completers natin sa Life Skills Program curriculum? Yes, so far, Ma'am Sel, ay marami na po ang nakapasok din ng trabaho. So may mga job start. Sa peso po, Ma'am Sel, may job start na nag-offer ng mga jobs sa kanila. So to mention is yung sa Jollibee, sa AO Florendo, yung mga partners and stakeholders namin. Okay. So, Opo. meaning to say talagang the life skills curriculum is very helpful to our learners in terms of the formation of their personal development. Yes, Lahat ma'am. ng competencies ay nakakatulong para ihubog the value formation of our learners. So, kaya Yes, nagiging ma'am. natin ito parang the DepEd Central Office ALS Task Force. We with the Regional Arts Focal Association ng buong country, we decided that we will give this as a primer to our learners before ibigay natin ang main curriculum ng ALS that is aligned to K to 12 kasi magandang foundation because they had been dropped for many years. Ma'am Joy, Yes, what ma'am. I like most is this showbox project. Uh, I think it's literally, sabi ko, mamimigay kaya kami ng sapatos dito. Or kung nakita ko na, wow, maganda pala ang konsepto. Sa Londo talaga ako sa konsepto ng
shoebox project. And ilang taon na ito? 3 years? Mag 4 years na ngayon, December? Officially, I will join the fourth Yay. year na showbox. Magdala ako Sure. ng Sure, ma'am. ilan na, mga siguro 10, minimum na 10. Kami sa region, Yes. kasali kami dito sa showbox project ng Panabo. Nakakaano, Okay, okay. inganyo. So, sir, we want to emphasize with our online viewers yung mga iba pang project as to Dunong, Kristiyano, yung tulay, ano yun? Gabay, tulay para sa OFW. And Opo, I opo. think kailangan natin i-emphasize ito para po to encourage all our ALS implementers around the region to be very creative. Hindi po, we will not stop from here. We will tickle our minds and our heart to do more creativity in this kind of learners we have. Alam mo na ng mga learners natin, no, di ba? They are deprived, depressed, at marami ng mga hang-up sa buhay. So, kailangan na Opo, natin ng ma'am. positivity. So, may I Yes, know, ma'am. gusto po mag-elaborate nito konti. Okay. Itong ALS Gabay Dunong para sa ating OFW is an offshoot program when we launch our online enrollment. During the pandemic, wala tayong face-to-face, so nagkakaroon tayo ng online enrollment. So out of that online enrollment, our learners outside the Philippines, doon mga OFWs, nag-enroll. So, bakit nagkakaroon pa tayo ng enrollment? At nag-enroll sila, hindi natin i-serve. So that gives us challenge to serve these people from outside the Philippines, especially our OFWs. And at present, have almost 24 learners served in this particular activity. So with that modality, ma'am, we conducted another blended modality. So, and remember, we have already our audio clips in RBI. So with that audio clips of RBI, ginawa natin ngayon ng audio pre-test and audio post-test. Compile doon sa audio clips para kumplito ng rekado nila when we conducted the blended learning with this OFW. Ang So, galing. formally, although nakakaroon na tayo ng services with them, pero formally, i-launch natin yan comes December. Wow. Sige. Pwede kami mag-attend dyan, Sir Jaime. Opo, ma'am. Invited kayo po. Magsuot lang kami ng PPE actually kasi i-observe natin yung health protocol. So, sir, thank you so much for extending an extra miles talaga kasi they are outside Philippines but they are our Filipino overseas workers, right? Mga Filipino Yes, ma'am. citizen sila. Hindi sila Oh foreigner. yes, they are deprived of education. Opo. Yes, very good. Actually, other divisions have these initiatives also because we want to cater our Filipino workers, and that's lagyan talaga ng tag program name para ma-identify natin in the regional office so that we can endorse that in the central office. Talagang handang-handa na tayo sa another round of National Literacy Awards, Sir Mihay. Kung hindi nag-COVID, ready na tayo, di ba? Opo. Ready na tayo. Ang target natin dapat nasa top 3, okay? Opo. So just our LGU is asking kung natuloy ba o hindi. So did you explain na merong konting opo. postponement because we of cannot do it? Kasi may validation. Hindi po ma-validate nila kasi hindi sila makabiyahe dito because of course of the very obvious reason. So sir, ito ding ating launching ng ating RBI. Napakaganda ng RBI program nyo that captured our attention because dito nakikita recorded sa ating online viewers paano gawin ang modality. Klarong-klaro, parang naka-split screen siya na nandun yung formator sa kabilang screen at anong ginagawa sa station. nila. Yes. So,
So, kailan ba nag-start yung RBI natin, sir? August. Nag-start na kami when the registration of Sindaton National High School is available. Nakasali na tayo doon. And good news, ma'am, meron tayong bagong station. Wow, Elementary school extended. magkakaroon na din. O magkakaroon na din ng station. And we are part of that RBI. Okay. So, very good. Institutionalized talaga ang AL. So, kahit elementary or secondary, ang tinatawag natin SBLC, yung mga school-based learning centers, within the school Opo. kasi, we are now strengthening the ALS SBM na sisimulan na natin before the end of the year. Mayroon na tayong 9 pilot, first pilot schools, and we will be expanding that for the next opening of the school year. So, sir, with that palengke eskwelahan, the Selda, yung Subuklaya, at ano pa yung mga Behind the ah, clouds. ayun, maraming mga Meron kaming program. bago, ma'am. Ano Yung pa behind yun? the clouds na sa may basurahan. May community bakit, sa palibot ng basurahan. bakit behind the clouds ang naisip niyo na name of the That is the program? place. Yan ang place ng basurahan dito sa Panabo, Panabo. behind the Ah, clouds. So, behind the pinuntahan namin clouds? yung community. Okay. Ganda, Isang no? lugar yun at pinuntahan natin yung community doon. Oh, okay, okay. So, very good. So, I think we just want some messages from you before we will depart from this online platform, because we are really very amazed with the presentation, and I hope that everybody, andito na, ang dami ng mga ano sa group chat. LGU, you're the best. Panabo, you're the best. Excited kami sa shoebox. Wow! So, sasali kami talaga. So, Sir Jaime, I will give you the siguro mga ilang minutes for you to sinong pasalamatan, or Okay. if you still want, So, give us thank the you, ma'am. encouragement to our online viewers. Thank you, ma'am. In behalf of the ALS family of Panabo City with my two EPSA, Joy and Beth, we would like to extend our thanks to our SDS. So, live din siya ngayon, ma'am, na nakinig sa atin. Our ESDS, newly installed ESDS, Ma'am Ripamonte, our two chiefs, Yamota and Anunoibo, our counterpart supervisors, and the whole personnel of Panabo City. Our partners in the barangay sectors, thank you so much for the support extended to all teachers reaching out the youth and adults. And at this We can moment, play the sunod, physical video. sunod-sunod na yun from starting August, yung mga supply ng school supplies ng mga ALS teachers ibinigay ng mga barangay. To our stakeholders, the Rotary Club of Central Panabo, the Eagles Club Association, the private individual for the provision of the supplies. And of course, our LGU, headed by our Honorable Mayor, Jose A. Relampagos, for the support of the ALS program. Now, our Committee on Education, Honorable Pamisaran, for spearheading the SPI resolution on the institutionalizing alternative learning system in Panabo City. Nauna pa kami nag-institutionalize kaysa Senate. Yes, Di ba, ma'am? tama, tama. Correct, So, correct. Nauna ang field I would kaysa like, central office. opo, nauna kami nag-institutionalize. And I would like to recognize also the golden hands behind the success of this hosting, Panabo online hosting for regional showcasing of practices and modalities. Of course, our director and script writers, no other than the EPSAs, Joy S. Magno and Roosevelt Canlilasa. Because we have brilliant hands and minds of video editing. This is headed by Nelson Bansag. At the same time, our cameraman.
And with him, our video editing members. Okay, we have Edgar Estomago, Joel Camilio, and Pilmar Marces. Okay, the voice behind the voice-over artist is no less than Christine Ochibilio. Our RBI team, headed by Hazel Tapinit, Jerry Orion, member, Floripe Melendres, Celeste Corlet, and Nelson Badsag also. And we have groups of technical team, no? That is why we have good videos. We have Bilbar Salvador, we have Dion Gonzaga, Mary Grace Patigdas, Junel Donaire, and we have Timmy Fernandez, Primilin Fernandez, Jonathan Inosida, and Romilin Kahilig. We have also to recognize our DepEd family, the program coordinators, the district ALS coordinators, the mobile teachers, and the ALS facilitators. And above all, we recognize the help of the Lord Almighty God for the success of the uh, StreamYard. Kaya wala naputol ang net, ma'am. Gahapon, naputol ang net. Yes. Okay. Talaga, sir. Tama. So thank you, ma'am. That's all. God hears our prayers before we started this. And Prayer. Sir Jaime, and to the DepEd officials of Panabo City Division headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Renante. He's now listening, ma'am. He's Hi, watching. sir. Renante, I'm very proud of Panabo City Division. And to ASDS, Dr. Repamonte, and the CID Chief, Sir Yamota, and Ma'am Eileen, our SGED Chief, to all the ALS teachers, from DepEd Region 11 family, especially our CLMD family headed by Dr. Janet Veloso, and our IT staff here, our Adas Rochelle, Maribel and Lujin is helping me. Apat lang kami dito talaga. And our regional director is very thankful with this initiative of our ALS family that we are now showcasing best practices so that we can also be very creative in our way of teaching us in this new normal. So I hope that the counterparting of our central office and regional office initiatives in the downloading of financial support to our SEOs would help much in the implementation of the ALS programs of Panabo City Division. So maraming salamat. Thank you so much, Panabo City Division, ALS, and mabuhay tayong lahat. Sir Jaime, laban lang. And see you on Basta Monday. Panabo. Panalo. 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 Basta panalo. Bibo. Okay. So at the count of 5, sir, we will be closing this online platform. Thank you so much, online viewers, and see you tomorrow at 9 o'clock for another 2 divisions we will be presenting. And that will be Davao del Norte and Mati City Division. So, survive tayo. We are now in our 4th day of the hosting of this online lesson series. Live streaming. Talaga, walang tulugan. Okay. So at the count of 5, sir, together, please join me. 5. 5. 4. 5. 4. 3. 3. 2. 1. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you, Ma'am Sel. Maraming salamat. See you tomorrow. See you on Monday. Nak! Gising na! May online class na pa. Anong oras na ba? Oo, Nay! Gagayak na! Alas 7 na pala, sikat ng araw andyan na.
Inaan ng sarili sa panibagong umaga. Sabay lumusal at nag-aantay. Oh, kain ka muna, anak. Ako'y talagang excited na. Auto-click agad sa link at ready for login na. Ayan! Connecting na! Good morning, sir! Iyak ka natin kahit ganito ang sitwasyon natin sa pandemyang ito. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Magpapatalo ba sa lahat kung may solusyon na nakaangat? Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Bubuhayin ang bukas, problema'y lilipas, kinabukas ay itaas, handang isipan ng bukas. Ma, paano yan? Isa niyo yung laptop natin. Anong gagamitin ni Bunso? Okay lang yan, nakausap ko ng teacher niya, magmo-module na lang daw siya. Pwede niya pa rin pagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ay, salamat. Buti nilang at may ipang pagpipilian. Itong araw-araw ng mga panibagong gawain. Bilang mga estudyante, kailangan naming intindihin. Ako! Nawawala ang internet! Sir, present po! O sige na, galingan mo dyan ha. Tutulungan ko mga kapatid mo sagutan mga modules. Buksan ang isipan, mabibigo pero hindi susuko. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Magpapatalo ba sa lahat kung may solusyon na nakaangat? Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Bubuhayin ang bukas, problema'y lilipas, kinabukas ay itaas, handang isipan ng bukas. Inatatakutan na bata't matanda, kahit anong profesyon mo pa, sa malawang pag-isip laging handa. Stay at home, work from home is your normal. Wash your hands, sanitize para safe ka. Alam kong maraming diskarte ang mga Pinoy, di magpapahulian pa ba? Matatag magaling at determinado, hindi susuko makamit at tayo. Ano pa iyong estado sa buhay ay mananalo, estudyante Pinoy ka, makakayanan na ito. Buksan ang isipan, mabibigo pero hindi susuko. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Oh, anak! Kumusta? Anong resulta? Kalay, sakit! Yes, Nay! Pasado ako! Magpapatalo sa lahat kung may solusyon na nakaangat. Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Halina at sumabay. Sisikatin ang araw, problema'y lilipas, kinabukas ay itaas. Edukasyon sa Pilipinas, handang isip, handang bukas. Handang bukas para sa kaunlaran, handa tayo para bukas. Welcome to Davao Region Connect in support of the comprehensive region-led learning continuity plan. I Teach, integrating technology, academic community, and the household, ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Edukalidad, this is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao